Super crispy and super smooth. Juicy siya. Hi guys! Welcome to my channel. Today, gagawa tayo ng pork chop recipe. Ito, pork chop without bones. Ang gagawin natin, hiwain natin yung gilid-gilid ba? Wait lang. Guys, hiwa-hiwain lang natin yung gilid para ma-absorb, madali siyang mag-soft. Tapos yung dito naman, anuhin natin yung so habang tenderize tayo ng meat, magpakulo tayo ng 1 cup of water. Tapos lagyan natin ng peppercorns or anong tawag niya, yung buo na paminta. Then 1 tablespoon of salt. Yan natin. Then 1 tablespoon of sugar. I use brown sugar, guys. And stir it well. Meron akong ditong 6 pieces of garlic. Ang gawin lang natin is smash siya. At yun lang. Ayun, may tumalon pang isa. After natin ma-smash yung garlic, ilagay natin dyan. Then, stir lang natin. Then, pakuluan na, lalagyan na muna natin lagyan din natin guys ng 1 tablespoon of soy sauce. Then, mix together. Then, pakuluan natin. Let it boil for 5 minutes. And guys, kumukulo na siya. Basta tatakpan lang natin para lumabas yung aroma niya. Then, i-off natin yung kalan. Then, palamigin muna natin ang tubig. So guys, nag-cool down na siya. Ilagay natin ang karne. Dito i-arrange natin. Oh, ayan siya guys. Ang bango. Ayan. After that guys, ilagay natin sa ref. Anuhin natin, takpan lang for about 30 minutes. Ayun naman guys, gumawa tayo ng sauce. 1 tablespoon of salt, 1 tablespoon of sugar, and then 1 tablespoon of soy sauce. Uh, 1 tablespoon of pepper. Guys, I will put 1 tablespoon of kutsokaro. Just mix it together. Then lastly, I put olive oil, 1 tablespoon. Pero kung wala kayong olive oil, you can use cooking oil. Then, mix together lang. Ayan. Mix together.
para ma-dissolve well ang sugar, salt, and some ingredients. After 30 minutes guys, tinanggal na natin sa ref. Ngayon, ano natin yung tubig, i-drain natin dito, salain yung karne, patuluin pala yung drain hanggang maano siya. Now, dry natin ang para dry na dry ba siya guys. Yan. Para dry siya, kailangan anoin natin ang kitchen towel para mag-dry siya. Ganon yung tactics niya guys. Taktika. Ayan, sikreto pala. Ayan. Guys, after natin i-applyan natin ang sauce. Yung sauce na ginawa natin, yung dry, i-apply natin sa dry na karne. Back to back. Ayan. Para malasa siya. Wow. Ayan. Malasa na. Masarap, maalasa na. Ayan. Medyo may pagkamaanghang siya. Then malasa kasi may mga siya, ingredient na maanghang, na matamis. Very delicious siya guys. So ayan guys, tapos na. Then i-marinate ulit natin about 10 minutes. Okay, para maka-absorb siya ng lasa. Ayan guys, after 10 to 15 minutes, na tayo, papainit ng mantika at magpa-fried. Ayan guys. Ang sarap tingnan. Titik-titik siya. Ayan siya guys. Super crispy and super smooth. Juicy siya.